everybody, of course it's me again, Mama Sita Nicole. So today guys, nandito tayo sa sa bahay ng sister-in-law ko. Kanina pa kami nandito. So nag-update lang ako kasi since tapos na ako magluto, tapos pumunta ako dito sa backyard nila. Ang ganda ng bahay nila guys, yayamanin. Usually yung dito nakatira is mayaman talaga. Yung bahay nila is super lucky guys. 6 na kwarto, 4 na bedroom or sobra pa, at saka meron pa silang another yung di ko kasita para sa visitor nila, para may private talaga yung nila bisita. So nasa sa iyo yan kung saan gusto mo. So nakatira ako dito mga 2 months ago. Yung pagdating ko dito mga 2017, nakatira ako dito mga 2 months kasi nga yung asawa ko is travel yung travel siya, so ako lang mag-isa. So dito muna ako tumira hanggat naglipat kami na sa bahay namin. Kaya yun, ano pa hinihintay natin? Mag-video na tayo dito sa backyard nila para makita natin kung makita mo talaga guys yung mga swimming pool nila, ganun. Kasi malaki yung swimming pool nila, kaso lang maraming dahon ng puno. Kaya arap na. So ito siya guys, yung pool nila. So hindi pa ready yung swimming pool kasi malamig-lamig pa daw dito. At saka maraming dahon yun nalaglag. At saka ito naman yung hot tub nila. O diba? Ang laki. Before palagi kami nag-swimming dito. Yung nakatira ako dito mga 2 months. Nag-stay talaga ako dito. At saka yung isa na yan, they call that kasita. Yung mga visitor, kung sinong gusto nakatira, dyan lang sila. At saka meron silang kitchen, ganun. So ito yung backyard nila. Right, it's beautiful. Hi Hank! At ito naman yung si Hank. Ang pangalan ni Dugi is Hank. Hello! Ayan. Ang init guys, super. Pero ang tubig sa swimming pool is malamig. Super lamig niya. Ayan. Ayan guys, tingnan niyo, ano ba yan? Para siyang lubi-lubi. Ganun maliit siya pero may lubi-lubi. Pero hindi talaga siya lubi yung kukunan. Pero ang ganda natin yan. Ayun o diba? Sana oil. Wala na, matanggal siya. Ayun ang ganda kaya dito. Peaceful. Saka yung mga puno nila. O diba? At saka meron talaga sa kanila. Naglinis ng nila. Mga backyard lagi. Mga Mexican. Kaya mga Mexican nito, mga babae yun. Sila yung naglilinis. At saka ayan, yung blue na yan, parang robot yan. Naglilinis yan sa nila, sa swimming pool. Naglilinis yan yung nila. Matagal na ako hindi nakapunta dito. Pag pag nandito yung asawa ko, pupunta ako. Pero pag wala, minsan lang kasi busy na ako diba sa YT. Before na hindi pa ako nag-YT, palagi akong pumupunta dito. Ganon.
Ang laki ng yard nila guys, super. Lalo na sa front nila. Naku, Diyos ko, ang laki. Siyempre, bahay nila super laki naman talaga. Flat yung bahay nila, pero ang laki. Mayayamanin. Yayaman talaga kasi siyempre yung sister-in-law ko is business management at saka yung naasawa niya is engineer din. O diba, dalawang anak lang nila. Lalaki puro. Super lalaki. At saka yung isa college na. At yung isa is high school pa. Ang bait kaya nila guys. Super mabait-bait talaga sila. Alam mo, gustong gusto ko yung lubi-lubi na yan. Para siyang ano, sana all no, may coconut. Wala kayang ano dito guys, yung niyog. Wala kaming niyog dito. Sa Asian Arcade lang. Wala kaming puno dito na niyog. Feel at home talaga no. Ayan, gustong gusto ko yung bunga na yan. Pero para siyang ano, para siyang palay. Oo, palay talaga no. Yan. Hi Honk! Ito yung aso nila oh. Mataba. Dati maliit lang to, ngayon ako. Hi baby Honk! Ayun. Hi Honk! Where are you going? Hey! English baka yan na aso na yan. Kaya manusblade din ngayon sa ero na yan. Sana all manusblade. So ito yung ano nila guys, mga front door. Super ganda ng mga bahay. Oo. Ayun lang. O diba, ganito ang bahay nila guys. Mga yayamanin. Diyan oh. Ayan. At saka tingnan nyo naman yung ano niya. Yung yard nila sa ano, front door. O diba, bongga. Super laki. Super ganda ng mga bahay nila dito. Lahat naman nakatira dito is mayaman talaga. Pati puno, yayamanin. O diba? Sana all. Ang ganda ng puno niya guys. Mamaya mag-upo tayo dyan. Kasi ang sarap ng hangin kahit mainit siya. Super. May ano talaga siya, may shade siya dito, o diba? O diba? Sana oil. At saka guys, wala ka makikita dito kahit kunting basura, wala. Malinis na malinis, alaga-alaga yung backyard nila, super bongga. So ayan na guys, nandito tayo sa harap ng bahay nila. Nakaupo muna ako kasi nga ang sarap ng hangin. Ang sarap ng simoy ng hangin, ganun. Kasi nga pag marami ang puno, hindi mo ma-feel na ang init kasi nga sa hangin ba, na ano siya na nadala talaga sa hangin. Kaya gusto ko yung bahay na maraming puno para ma-feel mo, feel at home at saka fresh from the farm. Ganun. Oo. At saka maya-maya mag-ano na kami uuwi kasi hindi naman kami talaga magtagal dito. Pumunta lang kami dito kasi nga yung asawa ko nanood lang sila ng race. Oo. Kasi alam niyo na, ganun talaga yung mga mahilig sa mga sport. Kaya kayo diyan, kung mahilig kayo, okay lang yung mahilig sa sport, wag lang sa sa babae at saka lalaki. Ayan guys, maglakad-lakad na tayo. Pasok na ako kasi kumakain na sila. Ako na lang ang hindi pa. O diba, ang ganda ng garden nila guys. Yung nila, grass. Siyempre, may alaga talaga ito. Ikaw pa naman, mayaman, ayaw mo magpaalaga ng
guys, nakauwi na ako sa bahay. Mga, 1 oras na, yes. So, I have a long day. Anyway, I hope you guys enjoyed this video. Thanks for watching and like and subscribe. Don't forget to hit notification bell so you're always updated for my new video. Bye guys. God bless.